ngayon ang Jollibee. Tara! Okay, Jollibee. Center Mall. Okay. Pila na? Okay. Then, punta tayo sa Boulevard later, mamaya. Meron din ditong ayan, may Mr. Donut, may Jollibee, may BDO, ayan. So, kompleto naman ta. Center Mall, tapos doon ang Boulevard. Ayan, okay. Ayan. So, naglibot kami dito lang naman. Safe naman guys. Kasi yung mga nag-positive dito, naka-quarantine sila talaga. Nasa quarantine facility. Yan. Tsaka sila yung mga nagbalik Happy Islands. So, okay lang naman, ganyan. Basta ang protocol dito is still sa tricycle, isang tao ang bawat pasahero. So, kami ni Insan, kapag ka nag-tricycle kami, tig-isa kaming tricycle. Ayan. So, later guys, sa Boulevard naman tayo, no? Ayan. Okay, bye! Tara!